Dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili ba'y sa buhay mo? Mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na tumitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Wow, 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 wow. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kadali nating lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagimitan sa buhay mo, saka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na titibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon.